president, dunking on his delegates. Then I compliment him on his political etiquette. Toss a couple million. Mga nabibiling camera na hindi HD, puro ganyan lang ang quality nun. Yeah, I be in a whole new tax bracket. We in recession, but let me take May unang camera ang lumabas. Pasok tayo sa Temenos, pwede tayo pumasok yan. Hindi, ano? Pasok tayo Temenos, ha? Hindi, sige, huwag na, baka hindi tayo papasukin. Pwede. I know we all have a similar dream. Go in your pocket, pull out your wallet, put it in the air and sing. I wanna be a billionaire. Abi yun sa akin noon eh. Abi pa yung podcast nun. Abi. AVI. Muna tayong fake. Bossing mo? Supervisor sa landscaping sa Oceano. Nagpapahanap sa akin ng ano yan eh, ng Pilipinas. Hinanapan mo? Hindi, Pangit ba? gusto titulado tapos eh ano, Yun ba yun? maganda. Tapos para ka namang gwapo. Saan man nakakabili ng ano, yung wig ng Rastaman? Sa Martin ba? Ano, kukuha ka? Dito? Hindi. Ayun. Tama? Ayun.